Mukbang with my son. Whole chicken. Biasayang manok. Whole chicken. Yes. Can I get this? Sarap. Can I get this? So hot. Those are too hot. Hindi ko daw. Kaya gahi kayo ni. Whole chicken. Kaya gahi kayo. Di tarong luto. Luto, di tarong. Kaya gahi kayo. Humok mo na ukap na isbukog na gani. Hindi ko na buko. Pahumot ano inyong chicken. Bisayang manok. Mukbang. Patay na na. Di mo na busaya. Patay na na. Patay basaya. With matching coke. Isang bulan doon eh. Nom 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 nom. Please subscribe my YouTube channel. Pag tarong luto, pag gahi kayo. Kasi tarong luto. Taba. Taba mo. Sarap. Oh, tarong luto. Takwa ni. Gahi Kung yung pang ay gahi kayo. Im na nag-crock. Ang baso. Baso. I-open ko ba? I-open ko rin. I-open yung cook sa kay Yung Pepsi. ang kamot. Humuta na inyong Humuta na inyong chicken. Ay, maibog mo puta. May tagaanta mo coke. Ija ko, ang cook na cook kaya bigas mukbang. Di pikas coke. Napunuan yung dudong eh. Kanay mo dong. Wala ko rice. Ay, di ka igpanit. Ang gahi ka ay, sakit ko nipo. Ang gahi ka luto. Papa, wait tarong luto. Ang gahi ka ayo. Gop. Para may lamig gahi ka naman na. Sarap. Sarap gahi lang.
Init. Ay, tuloy na nako. Oy, na, sa maling mong isa, nabukan na. Nabukan na. Ako ipang. Aginit na mo na sa bawdi ay, be. Apil mo ko na yung video pag agi na ako, eh. Na. Lumapa ko yung kante. Muna nako. Wala. Please subscribe my YouTube channel. Oh. Ikaw man. Ikaw man. Please subscribe to my YouTube channel. If you don't, I'll kill you. Kaya mo? Di ba, kanit pa. Hanggang panit. May kayong luto. Tayo yung sakit. Kristo mo. Muna, bukong ko. Ito ka rin si Boy? Ulan luto ka? Ikaw subututo mas right kanon? Ulan mo kanon ba kanon? Wait, luto ka naman. Ito dito luto na ba? Luto. Eh! Ulan ka luto? Ulan? Wala dito. Dami ba yan? Dali ko kung ang pagkaluto. Wala pa naman ang ulan. Hindi mo ka kumarap. Ang tao ko kasi pinain ako. Ngayon. Sino ka itong pugit? Pugit? Alit kayo ng tubig na matika o yung ano. Ano ba ito? Thank you for watching. Please subscribe my YouTube channel, jboy Aslay Vlogstar. Thank you.